no? So for today's video po, tuturo ko sa inyo kung bakit namamatay yung mga alaga nating isda. Kasi hindi natin maiiwasan na may namamatay, may nabubuhay. Kaya ituturo ko sa inyo kung ano yung mga dahilan kung bakit namamatay yung mga alaga nating isda. So tara, punta tayo sa fish dam. Let's go. A few minutes later. So ayan, nandito na naman ako sa aking fish tub. Sa napakaganda kong fish tub. So merong limang dahilan kung bakit namamatay yung mga isda natin. Lalo na sa ganitong klase ng setup na low budget na puro rep tub and trapan lang. Na nabuhay lang din sila sa halaman. Kaya kadalasan may namamatay talaga sa ganitong klase ng setup. So unang dahilan bakit namamatay yung alaga nating isda is unang-una kung saan natin lalagay yung isda natin, syempre sa tubig. Once na sobrang init or sobrang lamig ng temperature ng tubig, maaari nilang ikamatay yun. So ang tamang temperature 75 to 80 degrees Fahrenheit, kaya lagi natin i-check lagi yung temperature ng tubig. So ginagawa ko naman pag sobrang lamig talaga ng tubig, nilalagyan ko siya ng asin or mentholine blue. Pangalawa sa dahilan kung bakit namamatay ang mga isda is overpolluted na yung tubig. Kumbaga sobrang dumi na. Tapos may amoy na siya. Kumbaga doon lumalabas yung sakit na ammonia, sakit sa tubig. Kaya isa rin yun sa dahilan bakit namamatay yung mga isda natin. Pangatlo sa dahilan bakit namamatay din ang isda natin is overfeeding o sobra sa pagpapakain. Kasi once na sobra yung pagpapakain mo, may tendency mamatay o maging bloated yung tiyan ng isda. Lalo na pag maliliit na isda, matagal sila magtunaw ng pagkain, lalo na pag taglamig. Pangapat na dahilan kung bakit namamatay ang isda is yung merong bully na kasama silang isda. Kasi minsan naiisip nyo bakit, diba, na malinis naman yung aquarium nyo or fish pan nyo, tapos bigla na lang may namamatay na isda. Ayun din yung isang dahilan bakit may namamatay na isda, kasi binubuli nila yung isa't isa. At ang panglima naman na dahilan kung bakit namamatay ang alaga nating isda is kapag walang halaman or aerator. Kasi once na walang halaman or aerator yung pinaglalagay natin na trapan or aquarium, walang pagkukunan ng hangin yung isda. Kaya isa rin yun sa dahilan kung bakit namamatay yung isda. Katulad itong sa akin, yung setup ko, wala siyang mga oxygen. Subali, kumukuha lang ako ng hangin nila dun sa halaman. Kaya, ayun, buhay naman sila, hindi sila namamatay kasi may live plants tulad ng water lettuce, golden pothos, hornwort, water lily, or anumang klaseng halaman na pwede sa tubig. Mabubuhay pa rin yung isda kahit walang aerator na nagbibigay ng hangin sa kanila. Kaya yun ang dahilan bakit sila namamatay, kasi walang oxygen or halaman. Yun, ang haba nag-iikot pala ako dito sa fish tub ko. May napansin ako, ang haba na pala ng bako pabans ko. So, ang gagawin ko ngayon dito, may-mayan ko siya, tapos itatalim ulit sa palibagong lagayan. Then, pagtapos ko, siguro yung may-mayan ito, magdidilig muna ako kasi medyo tuyot na yung ibang halaman ko eh, para mabuhay ulit sila. Bali, dito ko pala ilalagay yung may-mayan natin ng back-up plants. Kaya may lupa to tsaka tubig na kasi pinagtaniman ko to ng pearl weeds. Eh, di pa sila natubo, kaya dito ako na lang muna ilalagay yung bako patat sa pang wala pa akong panibagong lagayan. So, dahil mahaba na itong halaman natin, kailangan na natin siya may-mayin. Ito yung tinatawag na bako pamonieri. So, pwede rin itong itanim sa lupa or sa loob ng aquarium. Submerge or immerge, pwede siya. So, dito rin kumukuha ng oxygen yung mga isda natin. So, pwede rin itong gawing
planted sa mga aquarium. Then, pwede rin itong gawing halaman lang sa mga garden. Yan, pwedeng-pwede rin ito. Nabubuhay siya sa tubig, tsaka nabubuhay din siya sa lupa. So, once na nagtanim kayo sa lagay na ito, tulad ng ginagawa ko, huwag nyo kakalimutan na lalagyan palagi siya ng tubig. Kasi once na naubusan ng tubig or natuyot yung tubig sa loob ng lagayan, may tendensing mamatay yung kabakopa plants natin. Kaya kailangan lagi siyang may water. So yan, tapos na tayo mag repot. So ang gagawin naman natin ngayon is lilipat natin siya ng lagayan na di nasisinagan ng araw para hindi agad mamatay. Kasi once na sinagan to tapos wala pa siyang ugat, mamatay ito. Kaya lagyan natin sa malinip. Then ibabalik natin dun sa pinagkuhanan natin para tumubo ulit yung bakopa plants natin. Kasi okay lang to kasi may ugat na to eh. Para mabuhay ulit siya, umaba. So tapos na nga tayo mag-replant ng bakopa plants. Ang gagawin ko naman ngayon, kunin ko yung golden pothos tapos didiligan ko sila. Kasi medyo natutuyot na yung lupa eh. So kunin ko muna sila dun sa mga pinagkasabitan tapos sabay-sabay ko na sila didiligan para ayos. Guys, salamat sa panonood. Please subscribe my YouTube channel and don't forget to like, share, comment, and click the notification bell. Thank you!